napapansin sa iyong mga kapaligiran. Kahit dumina ng hangin, kanya ang mga ilog natin. Hindi na masama ang pag-unlad at malayo-layo na rin ang ating darating. Ngunit masdan mo ang tubig sa dagat, dati kulay asul, ngayon naging itim. Ang nangyaring ating inalay sa hangin, sa langit, huwag nating maabutin. Upang yung tayo kumalaman sa liwang hangin, sa langit natin matitikman.